Hi guys! Welcome to my YouTube channel at for today's video, ang gagawin ko ay mag-YouTube tutorial tayo. Wow! O yung tinatawag na how to create your YouTube channel. Ayan. Okay, mag-start na tayo ng tutorial on how to create a YouTube channel. Unang-unang gagawin natin ay dapat meron kang data connection. Pangalawa ay ang bagong Gmail account. Wait a minute. Dapat meron kang bagong Gmail account para sa YouTube. Okay? So, gagawa tayo ng Gmail account by using our Android phone. Kaya kung Android ka at maganda ang resolution ng camera mo, pwede ka nang maging YouTube creator, maging part ng YouTube vlogging at pwede ka na mag-umpisa ng iyong buhay, pang-araw-araw, kwento, etc. ganyan-ganyan. So, start na tayo mag-tutorial at wala nang halong palabok ito, dire-diretso na. Dahil, mapapansin nyo dito sa aking left side or right side. Magpa-flash sa aking screen ang tutorial on how to create a YouTube channel. Ganyan. Sundan nyo na lang ang aking tutorial on how to create YouTube channel. Paulit-ulit na lang ako. Nasusundan nyo ba? Paulit-ulit na lang ako. Anyway, yan. Screen recorder. Okay. Pagka na-open nyo ng data, pupunta kayo sa inyong cellphone settings. Settings ba? Ginagawa mo. Okay, tapos hanapin nyo ang account and sync. Tapos, punta kayo dito sa add account. Tapos, pindutin nyo yung Google. Checking info. Tapos, please input the unlock password. Yung password ng cellphone. Kung meron mga password man yan. Okay, sa akin, maglalagay ako ng aking password. Okay, dito tayo sa create account kasi kapag dito tayo naglagay sa sign in, nag-sign in tayo yung Gmail ng cellphone na ito, useless ang application mo. Hindi yun mapaprocess. So, dito tayo sa create account. For myself or to manage my business. So, for myself. Kanino pa ba? Sa iba. Sa kapitbahay. Okay, so first name, yung first name nyo. At yung last name, yung apelyido. Tapos next natin. At yung basic information, yung date, birth, and year. Okay, so June. Gawa lang ako ng MMM account para makapagpakita o masundan nyo yung guidelines ng tutorial. 86 yan, kunyari lang. And male, female, rather not say, or costume. Dalawa lang naman ang tao. Female at male. Depende na lang kung hayop ka. Hayop ka o ibang nilalang ka. Pwede ka mag-rather not say or pwede ka mag-costume. Well, female tayo. Okay, dito tayo sa... Meron dito binibigay si Google na sabi ni Google, meron na siyang naka-reading Gmail account from your surname. So, kung gusto mong gumawa ng bago mong Gmail at hindi mo susundin yung Gmail na bigay ni Google, pwede naman. Dito tayo sa create your own Gmail.
Yan. Tapos, type tayo ng yan. Okay, next. Okay, naghihingi siya ng password. Okay, so after ng password, click mo na yung okay. Tapos more option, yes, I'm in. Okay, click mo na yan. So review your account info. So next na lang natin. Privacy and terms. Yung mga terms and condition ni Gmail, ito. Kung gusto mong magpakalibang-libang dahil ano ka naman, pwede mo yang basahin at kung matatapos mo yan, kinumagahan pa. So, more option, mag-a-agree na lang tayo. I agree. Yan, checking info. At pagkatapos niyan, meron na tayong Gmail account. Ayan, jomariarellano2020@gmail.com. Ito siya. Okay, so pagkatapos mong gumawa ng Gmail account, pupunta ka ngayon sa iyong YouTube icon o YouTube App Store. Okay, ayan, nag-pop up na si Google na, o ikaw ngayon, meron ka ng Gmail aprobado na, pwede ka nang mag-ano. Okay, pagkatapos mong gumawa ng Gmail account, ililink na natin ang iyong account o ang Gmail account mo sa YouTube App Store. Okay? So, dahil lahat naman ng Android ay merong YouTube, diretso na tayo. So, pindutin ang YouTube icon. Yan. So, kung makikita mo sa taas, itong J, ay pipindutin natin yan. At punta tayo dito sa Switch account. Luma ko kasing cellphone ito. And punta tayo dito sa Jo Marie Arellano yung bago. Yan sa baba. Yan na, meron ka ng Gmail account. Check natin dito sa Your Channel. Punta tayo dito sa Your Channel. Ayan na yung Gmail account. Jomari Arellano 2020 at Gmail account. Your channel. Sa use YouTube as, ibig sabihin, pwede ka maglagay ng palitan yung YouTube channel mo o yung YouTube name mo. So, papalitan ko siya kunyari lang. Lalagyan ko siya ng Madam or Miss Kim. Madam Kim. Lalagyan ko siya ng Madam Kim. Or Miss Kim na. Ginagawa mo. Tapos, dito sa Arellano ay yung Kim. Yan. Tapos, pipindutin natin ang create channel. Tingnan mo Ayan, meron ka ng YouTube channel. So, ito yung magiging screen o yung
wall ng YouTube account mo, blanco siya kasi wala ka pa ngang or bago ka pa lang na channel. So, yan, wala pa siya. Sabi dito, this channel doesn't have any content. Blanco pa siya kasi bago pa. So, kung paano ko ngayon ay kung paano mag-upload ng video sa iyong YouTube channel. Kasi kapag ka ang Android phone ay meron automatic siyang logo ng paano mag-upload ng video. Kasi dapat ay para sa pag-upload ng iyong video, Wait a minute. pupunta ka sa iyong YouTube channel data. Kiklik mo yung gilid icon, tapos switch account ka. Ayan, naka-miskim ka na. Ayan. Tapos, kapag napindot mo na yung channel na ginawa mo, halimbawa, punta ka sa your channel. Ayan, yung your channel mo. Tapos, kung mag-upload ka na, pipindutin mo itong parang Ginagawa mo. TV na yan. Pipindutin mo yan. Tapos yan, depende kung gusto mo mag-record or go live or upload ka, pwede yan. May upload ka dyan. Ayan, sana may natutunan kayo at good luck sa ating lahat at sa mga bagong YouTuber at naway pagpalain tayong lahat. Bye-bye!